Kanina, bigla. Magpa-picture na ako. Pa-picture po. Nandun daw sa parking lot, daddy. First back ready? Ito hindi may sali. Ay, gusto yan. Diyan ka na nga. Dito tulungan mo rin rin. Ilang oras tayo? Dinoy, kasama na. Mali naman. Ano nga, papasal kayo? Hindi, ano lang, 30 minutes. Kenny lang, Kenny. Yan ang sa pangkata. Okay. Gajang.
Keg, maklagan! Philippine Midget. Bagyo. Kabayo nito. Perfect pa nga, bro. Hindi na kasunod. Perfect na nga. Ilan yata yan, Han? Ilan? Ito ka, Hans. Hans! Kuya! Ayan, yan. Sabihin mo. Sabihin mo dito na. Boy Hans. Ayan. Ito. Bigla ko na nene. Kuya, where's your horse? Hindi niya natapos yung time niya eh. Bumaba lang siya para mag-video. Para ma-videoan lang siya. Na? Sumaglit lang siya kanina. Maganda rin murang kabayo. Baka mag-away sila. Ay! Ay! Sige, atras na pa lahat. Yan.